What's up, YouTube friends? This is King and once again, welcome back sa aking YouTube channel. And for today's video, tuturo ko sa inyo kung paano kumuha ng inyong digitized TIN ID gamit lamang ang Online Registration and Update System ni B.I.R. o mas kilala bilang ORUS. So, bago natin umpisahan ito muna yung video outline. First, may mga instances kasi na hindi ka makakapag sa registration kung hindi updated ang iyong email address and contact information. Kaya, kailangan mong mag-update gamit yung update sheet ni BIR. Yun yung part 1 ng video na to. Pangalawa naman ay yung actual step-by-step -step process kung paano gumawa ng Oros account. At ang panghuli ay yung actual process kung paano mag-generate ng inyong digitized TIN ID. Kaya without further ado, umpisaan na, na So, meron 3 easy step para makapag-update ka ng iyong BIR information. So, for the step 1, kailangan mong i-download yung BIR form S1905 bali para hindi na kayo mahirapan. Yung link niyan ay nasa description box. So make sure i-fill out mo yun lahat at make sure huwag kalimutan na lagay ng signature at i-scan mo yun. Pangalawa, yung step 2, alamin kung ano yung RDO email address kung saan ka nakaregistered. Kung hindi mo alam kung ano yung RDO mo, so may detailed video ako kung paano makita yung iyong RDO. Pagkatapos naman, yung once alam mo na kung saang RDO ka or saang lugar ka nakaregistered. Nasa description box naman yung link ng mga email address ng mga RDO. At ang pangatlo, isi-send mo lamang yung dalawang requirements na ginawa mo kanina. Yung fully filled out na S1905 form at one valid ID. So, i-email mo lang yan doon sa RDO kung saan ka nakaregistered. Pagkatapos, once na na-email mo na lahat, magre-reply na yan sila sa'yo kung updated na yung iyong information. So ganito yung itsura nung nag-email sila sa akin. So pag na mo itong ganitong email from BIR, ay pwede ka nang mag-proceed sa next part. Yun ay ang paggawa ng Oros account. At ito naman yung process noon. So, para makakuha ng TIN ID online, pumunta lang ulit sa www.bir.gov.ph at pinutin ang I want to use uh, e-services. Tapos, pumunta lamang sa Oros. Pinutin yung Oros. pagka mo ng Oros, ito na yung lalabas. So, pinutin yung new registration kung hindi ka pa nakagagawa as individual. Tapos, uh, pinutin yung create an, an account. Pagkapindot mo nung create an account, ito naman yung lalabas. So, ito yung terms and uh, services and user agreement. So, marami kang pwedeng gawin dito sa Oros. Pwede mag-apply ng TIN ID, TIN number, register the business, tsaka paano kumuha ng iyong TIN ID. So, i-drag down mo lamang yan. Pagkatapos, sa pinaka uh, lower part, sa so, pinaka low eh, uh, ito guys kailangan nga kailangan updated ang yung email address at contact number kasi magse-send sila sa iyo ng OTP at the same time ng link sa iyong email address so punutin yung registered as a taxpayer tapos uh, please select an option so uh, with kung meron ka ng existing tin number, pinutin yung with existing tin number. Tapos naman, kung gagawa ka pa lang, uh, so ito yung option kung paano gumawa, pinutin yung without existing tin number pag gagawa ka pa lang. So since meron na kay assuming na meron na kayong existing tin number, um, i-type nyo lang or i-fill out nyo lang yung lahat ng fields na required. Like yung tin number, lalagay nyo dyan yung tin number, uh, name, ma middle name, last name, suffix, civil status, gender, and ang inyong email address. So, kung so tatakpan lang natin ang ating mga uh, information or details since um, confidential or mahirap na makamagamit pa ng iba. So, dito, uh, pipinutin mo, uh, make sure daw, um, ilalagay mo dyan is yung iyong permanent email address. So, ikaw rin magsiset ng iyong password. So, yung password daw ay must be or should be at least 20, uh, 12 characters long. So, yun. Ikaw mismo magsiset ng iyong password. Then, pinutin ng I am not a robot. Then, click register. So, may, if may kulang na information or fields na hindi mo na-fill ay hindi siya magpo-proceed. Magpupula naman siya. So, pag napindot mo yung registered, magsisend sila ng uh, OTP link sa iyong email address. Check mo sa inbox or sa spam folder. So, once na, uh, so make sure i-open mo yung iyong email address at i-click yung link na yon. So, once na-click mo yung link na yon, ito na yung lalabas. Ang gagawin mo na, mag -re ma ang gagawin mo na, gagawin mo na, i-click mo yung link na yon and dito mo na ilalagay yung iyong username and ang iyong password. Tapos, pag na-open na yung link, uh, ilagin mo lang ang iyong email address at ilagay ang iyong password na ginawa mo kanina. Pagkatapos, pinutin yung I am not a robot and click login. Tapos, ito na yung lalabas na page. So, since nagpunta ka dito para kumuha ng iyong digital tin ID, pinutin lamang yung click pinutin lamang yung get your digital tin ID. Then, pinutin yung view digital tin ID. So, nakalagay dito, to get your digital tin ID, follow the steps below. Una daw, uh, view your digital tin ID. Uh, note that if the taxpayer name is too long, the part of the name will, will not fit in the ID and will, will be replaced by asterisk. Pangalawa, in the preview of your ID, click the upload button of your picture. Pangatlo, upload the picture with the following spe specifications. So, one by one, photo ID with white background without border. So, yung appearance mo, the picture must resemble the individual taxpayer. So, ito yung mga instructions na kailangan mo sundin para makapag-generate ng iyong uh, digital teen ID. So, first step, uh, di tapos try mo view yung digital tin ID. So, ito pa siya. Wala pa siyang uh, photo. So, gagawin mo, um, pinutin mo yung add photo. Bali dito pinapa mo na if you if yung details na nasa ID mo, tin ID mo is correct. So kung correct naman, pinutin mo lamang yung add photo. So, pagka-add photo mo, ito na yung lalabas. Pag na, nag-add ka daw ng picture, tanging JPEG, JPG or PNG ang allowed nila. Dapat daw hindi lalagpas ng 10MB. So, again, one by one, photo ID with ba white background without border. So, uh, pinutin lamang yung proceed. Pagka-pindot mo ng proceed, ito na yung uh, lalabas. So, mag-appear na dyan yung uploaded picture mo. So, ang gagawin mo na lang is generate digital TIN ID. So, uh, pinutin yung or i-click yung I have read and hereby acknowledge yung uh, box na yan. Pagka-pinut mo yan, click confirm. Tapos, mag-generate na ng iyong digital TIN ID. So, yun lang guys. Nakagawa ka na ng iyong digital TIN ID mo. So, ito yung kanyang itsura.